Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga na usapin diyo manuos sa mundo ng social media. Ang ginawa nga ni Willie Gonzales Calvo na ito na talagang nagkaroon nga talaga ng pagkakamali sa pagkabunot diyo manuos sa baril at tutukan ang siklista na ito. Dito nga hindi pinalagpas nila kung akop at talagang ginisa nga ito sa kongrehista. Dito natin makikita mga kaibigan na talagang maganda nga nasa kongregista magisa ang mga ganitong kaso dahil talagang pinipiga ng pinipiga. Dito natin makikita mga kaibigan na gumawa nga di ng peking papeles itong si Calvo Gonzales na ito para makakuha ng kanyang retirement fee kaya naman talaga makakalaboso pati ang mga kasabwat na ito. Kaya naman dapat sa mga Kapulisan na ganito ang ginagawa ay talagang dapat na mabartulina ito para hindi na sila pamarisan ng iba pang ating mga kapulisan na tila matitino ang kaisipan, ngunit kung ganito ang nakikita nila ay talagang nakukuha nga nila ang isang ugali ng pulis na talagang hindi maganda ang gawain kaya naman dito natin makikita na halos magalit na nga si Kong Akop na ito dahil nga sa ginawa ni Wilfredo Gonzalez na ito dahil pinakita mismo at linabas ang buong video na pangyayari na talagang taliwas nga sa testimonya ni Wilfredo Gonzalez na ito kaya naman dapat isang violation ito at parusahan muli kaya ngayon nga ay talagang makukulong pati ang mga kasabwat itong mga lespo na talagang taliwas sa kanilang mga testimonya at gawa-gawa lamang akala siguro nila ay mapapaikot nila ang ating mga kongrihista. Well mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka blamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. I okay, would like to load uh, General Torre. For placing the uh, organizational interest over and above his personal interest uh, by resigning from his post uh, because of the uh, flak that the organization is receiving. So, uh, according to the chairman, it's good. But uh, please allow me, Mr. Chair, to ask some questions. You may no uh, whether Mr. Gonzalez is a retired PNP personnel or a dismissed PNP personnel, who would be able to answer that? Kasi kanina retired, uh, dismissed. So may I know whether Mr. Gonzalez is a retired PNP personnel or a dismissed PNP personnel? He was dismissed. Sir. He was dismissed. Yes, sir. I would like to. I have here on record, he was dismissed when twenty sixteen or what twenty eighteen. 2018. So don't dismissed, uh, but he never retired, or he never was retired. Actually, uh, this morning, sir, I conducted my uh, own uh, investigation with the PRPS, and I already sent them a uh, a uh, a not no notice uh, confirming the possibility why he was reportedly, Ill, why he was allowed to get Lamsam. So I am checking on this. As the director of our investigation, uh, I heard some rumors that he was able to get his Lamsam. So uh, I have yet to receive the official report from the PRBS. So, okay, kindly. And the next year, will you please bring uh, the answer to the query? Yes, sir. If he has uh, or if he had received his lump sum, yes, then he has retired. Niba yes sir. Uh, accordingly, sir, uh, he was he received his lump sum and uh, using a fictitious clearance. So I have you uh, I have yet to uh, find out the truth about that. Uh, I only received the information this morning. Sir. Kaya nga, sa, sec, uh, sa susunod na hearing natin, could you please furnish this committee all the uh, information regarding whether Mr. Gonzales has been retired or has been dismissed? Yes, sir, Your Honor. Kasi pag nakatanggap siya ng retirement benefits, di na-retire siya. Yes, o sir. Ang sinasabi niyo, niya yung kanyang kwad. Uh, it's just all my... Uh... Well, assumption sir, uh, but I'm waiting for the official uh, report from the PRB, yeah, sir. Oh, sige. Basta yes, sa susunod na hearing. paki nyo kami ng kompletong report niyan? Yes, sir, no. oh, Kasi be, sir. na pati ako na hihilo kung retired siya or dismissed it. Yes, sir. I I was also looking at his uh, PAIS database. Thank you. Yes, sir. This morning. Thank you so. I'll uh, we'll give you the uh, update regarding this case, sir. Thank you. Jana yes, Torre. I watched your, your interview together with Mr. Gonzalez. Uh, may I know what is the present occupation of Mr. Gonzalez? Because, are many media but na he was very very evasive. So, would you know what is the occupation of Mr. Gonzalez currently? During that time, sir, I believe that he is. Uh... Acting as a bodyguard of uh, somebody, I have uh, I have not identified, and I have not seen any document that will support my uh, this uh, this information, sir. So I have not seen any employment contract or any identification card regarding that matter. I asked for him. Uh, I asked uh, that from him. He did not provide it, sir. Allow me to ask my question. Sometimes in the uh, uh... Tagalog dialect simply because sinasabi ng mga nanonood ko minsan, hindi nila maintindihan yung English. So, kung pwede tagalugin. So, uh, hindi mo, nung tinatanong ng media, naririnig ko yun eh. Doon sa video, hindi mo man lang tinanong si Mr. Gonzales kung ano na yung hanap buhay niya ngayon. Tinanong ko, sir. Anong sabi niya? VIP uh, BIP security, sir. Security nino? Ay, yan sabihin, sir. Ha? Ayaw sa sabihin, sir. Bakit kaya? Um, he, he, must, he, might be protecting his principal, sir. Ang sinabi niya na lang... Or sarili niya ang siya. Baka sipain siya dahil sa ginawa niya. Possible, sir? Oo. Uh oh. Eh kasi, nagtataka ako. Bakit hindi niyo ma pwedeng patugain siya doon sa kanyang hanapbuhay. hanap buhay? When in fact, kayo ang nag-provide ng platform para mag-explain siya sa publiko. Which cost? uh, you receiving flak from uh, the people. Yes, sir. Di ba? Kasi may, sinasabi may, dun sa kuan. Congressman, interject lang ako dyan. Kapraso. For your Sige. information lang. Ano? Uh, alam mo naman tayo mga congressman, medyo may mga... Ha, mga nadidinig din tayo eh. Uh, yes, may mga marites na nagsabi na bodyguard siya ng, uh, ha, ng isang uh, justice. Ano? Ng, uh, I think, hindi, hindi ko malaman kung Supreme Court or ano, whatever. Pero tinanggal na daw. So, yun lang for the information of uh, everybody. Pero hindi po yan, wala pong ano yan, uh, wala resibo. Uh, pero kung tinanggal na siya, good for him. Thank you, Mr. Chair. May I proceed? Yes. Uh, nandito po ba yung yung uh, station commander or chief of police na nag imbestiga doon sa situation na yun? I think the person is si, hindi ba si ano I think he's si outside, hindi si Arceo? Hindi ano? Si Randy Arceo? Hindi ano? Uh, Colonel, uh, Colonel Jake Barila sir. It's wala siya dito, wala na. Uh, he's not in the room. Andito ba? Andito, uh, General Natate, saan ba? Uh, andito raw, uh, Outside, sir. Hmm. Ah, uh, sige, antayin natin siya. Uh, kahit na sino sa representative ng uh, Philippine National Police or NAPOLCOM. Kung titignan po natin yung sitwasyon, uh, ito isang uh, biker, mm, nagbabike lang versus a motorist na mayro sa sakyan. Uh, dahil sa isang Uh, sitwasyon na dala sa presinto. Uh, nandito na ba yung station commander? Yeah. And may I know uh, your name, please? Uh, Police Lieutenant Colonel Jake Barillas po, sir. Thank you. Sino po ang nagdala kay Mr. Gonzales o kay Alan uh, Panjola sa station po ninyo? La Patrolman Murillo po, sir. Patrolman? Murillo. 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 Yung uh, crew po ng aming Mobile Patrol. Uh, so sila ang nandun-dun sa incident area? Bali sila na po, sir, your honor, yung kumuha dun sa both parties sa traffic sector 4 po. I beg your pardon, could you please repeat your answer? Sila po, sir, yung kumuha sa both parties doon sa Traffic Sector 4. Traffic Sector 4, kung saan nangyari yung insidente? Eh? Yes, sir, yung sector po na nag-conduct ng initial investigation. Initial investigation. Sa traffic, investigation. Accident. Sa traffic okay. accident po. Bakit inilipat? Hindi ba... Traffic altercation yon, Bakit inilipat po doon sa inalis po doon sa doon sa traffic sector 4? During the conduct of investigation, um, lumalabas po kasi na may complaint against doon sa na grave threat as well as uh, malicious mischief committed by both sides, Your Honor. Ha? Grave threat? and malicious mischief committed by both sides. Finally, tell me. Uh, pwede po bang mag-grave threat yung nagbibisikleta? At walang armas? On the part of... Hindi. Sagutin mo muna ako pwede bang mag -grave. Sabi mo kung po pwede. I will take your answer. On the part of cyclist, Your Honor? Yes. Wala. Pwede ba siyang mag-commit ng grave threat? Eh kasi sabi, sinabi mo, both parties eh. W wala po, Your Honor. Bali yung grave threat po, ah uh, doon sa side nung cyclist against kay Mr. Gonzales. Ah. Oh. Tapos yung mischief naman is um, complaint ni Mr. Gonzales against doon sa cyclist. So, when the case was turned over to your station, uh, alam na kung sino ang may diferensya doon sa traffic altercation. Yes, sir. Honor. Sino po ang may diferensya? Kung alam na ninyo before na turn over dyan sa inyong station. Based doon sa statement na binigay nung cyclist, inayin po niya sa statement niya na kinapit niya yung kotse nung Mr. Gonzales. Masama po ba yun? Or did the cyclist commit any violation of law when he did that? Lumalabas to kasi, Your Honor, na... Teka, tayo, huwag kang kuhan. Sagutin mo muna ako bago ka mag-explain. Did, uh, did the uh, biker or the cyclist commit any violation of law? nung tinapik niya yung sasakyan ni Mr. Uh, ano to Gonzales yes sir honor ah yes na he committed a crime did he commit any violation of law yes sir yes and what crime is that? Uh, pwede po siya magiging unjust vexation alin? unjust vexation po unjust eh, Wala naman akong narinig sa iyo na crime kanina na unjust fixation. Eh. Sabi mo, grave threat at saka malicious mischief. Uh, naging malicious mischief po dahil po yung sasakyan, uh, nag po ng dent doon sa malapit sa may bubong niya, Your Honor. Sa bubong? Yo po. Doon sa, doon sa pagtap ng kwan, doon sa bubong, it caused a dent. Yes, Ronar. Huh? Ang lakas pala nung siklista. Ma magiging siklista na rin ako kung gano'n ako kalakas ang mangyayari sa akin. Uh, alam mo, Iho, what I'm trying to point out is yung ordinary na tao at saka isang nagpapanggap na retired na policeman, dadalhin mo sa isang istasyon kung saan siya nanggaling. Sino kaya ang dihado sa tingin mo? Yun ang gusto ko ipakita sa inyo eh. Na isang tao, kasi nasabi na retired policeman siya, or whatever, dismissed policeman, at galing sa inyong uh, organisasyon, dinala sa isang istasyon na may kakilala sa, sa mga istasyon na yan, kayo na rin nagsabi noon, ano kaya ang mangyayari? Tingin mo. In the ordinary course of things, iho, dihadong-dihado yung biker. Ano sa tingin mo? Kaya nga ako nagtataka, siya pa ang nagbayad ng 500 pesos according to the report of the good attorney, uh, Fortune. Di ba? Sagutin mo ako. We have no idea about the yung bayaran sir na 500. Wala pa kami idea. So when they uh, entered into an amicable settlement, basta nagpatawaran na lang sila? Yung makapag nung pag hatid sa kanila sa Galaspo City Station, Uh, pinaliwalag sa kanila nung aking investigador kung ano yung magiging kaso nila nung both parties. So, um, during the course of initial investigation, nagmanifesto sila na verbally na mag sa dalawa. So, ang ginawa ng aking investigator, gumawa ng referral, papunta sa barangay, para doon ayusin or magka magkaayosan kasi sa PNP bawal po ang magka ng arreglo so para hindi kayo makulayan um refer namin sa barangay for mediation uh, anyway uh nasabi ko na rin yung sinasabi kong hindi tama na sitwasyon eh Uh, kasi uh, kayo na rin ang nagsabi na dihado yung siklista pag ang kaharap niya ay may baril na sa loob ng police station at saka nakasama pa niya yung mga nandun. You know, uh, kung titignan po natin yung siklista kaya ayaw niyang i-avail yung services ni Attorney Raymond Forton. Alam mo ang sabi niya, sa tingin ko. Sa isip lang niya, ay, ay liliit yung mundong kinagalawan niya. Now, kung titingnan po niyo yung simpleng tao, ayaw niya ng trouble. Uh, and the uh, hindi dapat uh, hindi ba dapat kayo na naka-uniforme ang titingnan po ninyo ay eh, kung sino po ang nasa tama at sa tingin ko mukhang nasa tama yung yung siklista eh uh, may I, sir? we have our CCTV in our office and makikita po natin doon na hindi under duress yung siklista at hindi po siya pinilit na makipag-ayos doon kay Mr. Gonzales. Wala naman akong sinasabing ganun eh. Di ba? May sinabi ba sinabi ba akong pinersa niyo siya? Wala pa na. Di Ang sinasabi ko lang, kung isang tao na isang siklista, ang makakaharap niya sa police station ay isang dibarel at kasama ng mga pulis na nandun dati. Sino ang dihado? Yun lang naman sinasabi ko eh. Hindi ko naman sinabing uh, pinirsan ninyo. Please do not put words into my mouth. Di ba? Kasi madalas na nangyayari yan eh. It has been done during my time. And I think it's still being done now. Dito nga natin mapapatunayan mga kaibigan na talaga marami pa rin ang mga last po na dakilang bayarin at talagang bistado na ang mga galawan nila dahil talagang kinakampihan nila ang kanilang mga kabaro na dapat naman talagang hindi kampihan ang mga ganito na last po kung mali naman talaga ang kanilang ginagawa ay dapat maparusahan. Tuloy pahiya sila ng harap-harapan sa ating kongrehista dahil talagang ang ebidensya na hawak nila ay ang totoong video at hindi nga ito edited na tulad ng ginagawa at rinanason ni Calvo Gonzales na ito. Well mga kaibigan, kung kayo ang tatanungin ano ang dapat gawin kay Gonzales na ito, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.